Good day everyone, today is March 31, last day of the month of March. Ayan. Aba. Brad. Tabi mo. Pulis ka ba? Oo. Bakit may blinker ka, Brad? Bawal ba yan? Di ba lang bawal yan? Hindi ko alam eh. Pulis naman ako eh. Papusina nga, Brad, papusina. Brad, may siren ka pa, Brad. Bawal yan. Bawal ba yan? Saan naman sa pinagawa yan? Nelson Led. May magaling yun, Pogi. Okay na okay pala yan. Si Nelson Led ba gumawa yan? Oo. Sino gumawa? Sino umawak? Itawan niya. Si Bobby Jacol. Naku, napakagaling yan, Brad. Hindi bawal yan. Magaling talaga yan. Patigasan na lang kayo. Okay yan, Brad. Si Bubay ba gumawa yan? Oo, magaling yan. Quality ba yan? Sigurado. Oo, wala. Puro plug and play lang yan. Dito ba sa Nelson Led, mga original wiring nyo? Hindi ba kayo nanggagaya lang? Hindi. Oo? Hindi kami hindi ako katulad ng Shokoy, best friend ko. Pala sa Nelson Led, okay yan. Maski bawal bahala ka, no? Kasi kapitan rango ko. Ano ba rango mo? Ano tara rito, Brad? Kapitan. Ano ba pangalan mo? Kapitan Jacol. Ako si Colonel Busina eh. Pero pwede na yan, Brad. Kay Nelson pala yan, Nelson Led pala yan. Kaya na-charge ka na eh. Ano ba mga kinabit nyo rito, Brad? Ito lang, pinakabit ko naman Nelson to yung blinker. Medyo tingala, pero okay naman. Medyo ano? Medyo tingala, pero okay ito para kita na agad sa malayo. Medyo tingala? Para kita sa malayo, bro. Para kita sa malayo. Ano pa? Gumagana na ba yan, Brad? Oo, gumagana na, no? Maliwanag na. Sige nga. Agad pa yung ano. Yun o. Paano ba nakakontrol ng high and low niyan, Brad? Ito, paano ka nito? Sinayin mo lang sa akin, kaya medyo ito, medyo naitinda ko naman. Yan. Hindi ko na pinasabay sa horn passing kasi sa horn passing, may passing naman ako eh. Sumasabay na ba sa passing yan, Brad? Oo. Maganda yata yung mga switch mo, Brad, oh. Oo, Ano ba to? Nabibili ba tong ganito? Yung tatlo na to? Hindi, pinasadya ako ni kay Nelson Led yan. Pasadya lang ba yan? Ayan na yan. Baka lang siguro yun, oh. Stainless to. Stainless ba yan? Pinagtarahan ko lang dahil di naman dahil di babagay pa guys, ano. Hindi talaga sa'yo ako, Brad. Taba ng utak mo. Hindi naman. Takot ka lang sa asawa. Ano pa mga kinabit niya rito, Brad? Ang mabusinan yan? Hindi na. May ano din yan. Legal yan, legal. Legal yan. So, kasi nilagay rin ng siren. Wang-wang. Nakakabilat, malaki na pagkasya. Ay, ganun. Ay, Brad, bawal yan. Hindi ba ako pulis naman ako? Saan nga kinabit yan? Doon sa loob. Sangin ang kinabit? Nelson Led. Pwede yan. Magaling. Sa aparato niya, dito ako pinalagay. Ayun, yun lang. Bala ko sana ang paputasan, sabi ni Nelson, wag na daw kasi baro pangit tingnan. Masira Ako pa, naman, mamasira pa. Yan. Okay din naman. So, in case ba, Brad, natanggalin lahat ng kinabit niya na back to stock yan, walang nasira sa wiring. Galing din. No cutting, no splicing ba yan? Napakagaling talaga naman dyan. Original ba talaga wiring niya rito? Original, wala silang ginaya. Sila, kami? Hindi ko i-edit to. Sabi mo, Shokoy. Sino yung Shokoy? Lang nga ka. Wala kasi sabi Shokoy. Brad, may ilaw ka pa pala sa likod, Brad. Magaling nagbutas ito eh. Ako lang. Binarena, hindi sinapinat. Butas yung box. So, yun, hindi pa maniwala si Sir. Alam butas pa yung box niyan. Yan yung blinker niya sa likod with stainless bracket din. Mga customized bracket. Kaya nagtagal kami dito. Maski na maliit ang mga LED na to, pag gagawa mo ng bracket, mahirap din kasi naka-TIG-weld pa to. Yan. Hindi siya metal lang na pinalutan, naka-TIG-weld yan yung pinaka-angle niya. Ayan. Hindi, kaya rin nagtagal dahil daw sabi sa akin Nelson, yung welder, di makapasok. Wala yung welder. Oo, kasi nag-lockdown, di makapunta dito. Balita ko, mga taon dyan sa Nelson, excited sa ECQ, nag-absentan lahat. Natawa nga si Sir. Dahil nabalitaan nila yung... Mag-ECQ pa lang ng Monday, absent na ng linggo. Ganon kasi sipag. Yan. Ano pa mga kinabit mo dyan, Brad? Ayun lang. Pakasap na lang naman. Tapos ano ba ang switch na to?
Ito, ano to eh, reserva ko sa laser gun to eh. Hindi ko nga alam ba't naisipa ko pakabit ng laser gun. Hindi laser gun talaga ang kakabit yan, boy. Ano? Gold runway, yung mga branded na ilaw, sabi na sir. Okay yun, okay yun. So, itong switch na to, pang gold runway. Pag on. Pag itinaas, on. Ito, pang mini driving light, sabay na sa high. Sabay sa passing, sabay na rin sa high. So, yan. Tapos busina. May selector with siren. Yun. Napakagaling naman pagkakagawa mo, boy, yan. Wala ba ang sinina sa wiring niya, sa kaha? Wala naman. Approve. Pakita nga natin yung bracket mo rito. Anong klase yung bracket? Matibay ba to? Iba yan. Tingnan natin ilaw. Ayan yan. Tingnan yung bracket mo rito. Yan yung ano natin, ginawa natin, mas makapal na stainless. Napakagaling talaga ng Buboy. Ang kapal oh. Pero mas makapal pa rin si Buboy dito. Kaya walang vibration yan. Kasi kinapalan na lang to. Stainless ba to, boy? Stainless yan. Ano, napakagaling naman talaga. 0.9. May 0.9 pa. Parang ay, ano naman to, Brad? Ano naman to, Brad? Para blinker dito sa aros. Paano nga gumagana yung Brad? Ayun. Blue and red. Try na para selector niya dito. Galing nga eh. Hindi selector yung tawag dyan. Change ng blinking mode. Yun, ano tawag dun? Yan. Momentary switch ba yung Brad? Eh, yung bracket na to, kayo lang din ba gumawa? Si Anderson na gumawa. Ano to, baka lang? Stainless yan. Ah. Bali kasi, pinapinturahan ko na lang. So, stainless bracket to. Oh, Napakagaling naman pala rito sa shop nyo, Brad. Bukod sa nag-wiring na kayo, gumagawa pa kayo mga bracket, no? kailangan talaga yun. So, hindi lang customized wiring, customized harness, customized bracket na din. Kasi hindi matutuloy yung transaction kung wala rin mga bracket. Paghahanapin ko kay may-ari. Maganda pala, kompleto na. Ito na. Pero mabalik tayo dun sa wiring. Yung mga wiring nyo, talagang hindi yung ginagaya sa iba. Eh, sino nag-design ba niyan? Si Nelson. Si Boy 19. Boy, bakit may 19? Sino ba yung Boy 19 na yun? Eh, kinuha daw siya na astronaut ng 19. Lucky number 19. Yun. Napakagaling talaga. Wala ka bang 19? Hindi ka ba nagka-19? Hindi tatatablan nun. Hindi ka lang nagpahuli sa astronaut eh. May 19 ka din, bugok. Yun. So, ang mga nag-design pala nito si Nelson 19. So, okay naman. Pasado ba sa ibot? Okay naman. Yan. So, ready to pick up na ba to? Oo, kasi may-ari. Mamaya alas para ako. Nakalimutan ang pangalan ni sir. Sinabi nito. Ano pangalan sir? Cisco. Hindi, may tutong pangalan siya. Tinex. Text yata or PM. Yan, shoutout po kay sir, yung may-ari nito. Natatandaan ko lang, Sir Isko, pero hindi talaga Sir Isko pangalan niya. Nakakalimutan ko eh. Pwede nyo na pong kunin to today. Papapunasan natin kay Buboy. Tapos yung nire-request niya sir na sabay sa horn passing. Pwede hindi na kasi mahirap sir baklasin pa, marami na pong wiring. Meron ka naman sir passing po eh. So yun. Ha? Ano na? Nag-send. Ayun. So, yan. Kapag good vibes lang yun, actually, police talaga may-ari nito. Siguro pwede naman talaga yan kasi... So, yan mga suki, open pa kami today. Pwede pa kayo magpagawa. Yari na itong Kinko Exciting S400. Yan. Thank you so much for watching.